Super init. Goodness. Natin mag-vacuum. Dyson. Para mga dumi, di natin na kasi makahilata. Malay. Yan, so tissue, vacuum. Be safe. Ay, pagod. Yan. And then, yung pang antibacterial. Ay, buhok ko. Plus mo natin. Gusto natin dito na alcohol. Para pag umupo, against delikado. Yan, be safe. Plus uli. Kasi na lang muna, ito, ginagamit namin para tipid sa tubig. May filter, ng tubig. Recognize. And kitchen. Yan, napakita ko naman na mga basa. Hindi mo na kailangan bumili ng oven kasi may pang-grill naman siya. Kaya tipid-tipid. Kailangan malinis. Yan. Wow. Oh, good. Dami mga lagayan. Oh, ang init. Grabe. Kailangan ko nagmamas at delikado, ang dumi. Saan napapakit ang kwarto? Ayun, napakainit. Ay. Baka mas sa bahay. Mainit. Hot. Thanks for watching. Saglit lang to. Thank you. Ba yun, parang ano ko.